15 seconds. Basta dikit lang. Ano, gusto na yung ano magbatok mo. Okay. Anong nangyari? Ano nangyari? Ano lang yung... Assist, karang gano'n. Oo, sis. Denied lang. Kaya lang, dito pa rin. Ito lang yung sa akin. Accidental, no? Lagi na lang finals yan. Shuttle na sila. Similar sa design. Sino? Oh, similar na binili sa sapatos. Binili nila. Yung nabili ko sa sapatos. Kaya lang ayaw gamitin, nagugulas sa ay na tapatin pa. Ganyan din. Similar. Mapapatin ako. Ganda yung mga shoes ni Victor talaga. Hindi. Yun yung nabili ko. Natatakasan ako. Kaya yun. Kaya ako yung leaning ko. Paiba pa kasi siya ng style. Mas prefer ko yung ano yung Hindi, design. hindi tulad kasi si Yonex, di ba? Nag-stay siya sa ergo shape. Yung Yonex, tumigil na ako, mapatay na. Hindi ko alam napansin. Hindi ko alam. Ay, nag-Yonex ka pa dati. Oh. Yonex naman talaga siya. Ayun. Yonex. Depende rin siguro sa size ng paa. Napapatay na ako. Pag ano ka? Yung leaning yung ano ko, gamay ko na size. Yung Victor naman natatay.
Foreign. The moves. Wala, bibigyan na sila. Kita kami next week. Titigil na. Okay.